Nabanggit po ni Secretary Harry Roque na hindi daw po pabor si Pangulo Duterte dito sa suggestion na magpatawag o mag-convene itong pulong na National Security Council para pag-usapan yung issue ng West Philippine Sea dahil wala daw po nangyayari sa mga ganitong meetings. Ano pong pananaw ninyo dito? Well, nakakabahala yung ganung attitude, no? Kasi National Security Council, kung papansinin natin, yung miyembro niyan, parang representative yan ng lahat ng sangay ng gobyerno. Nandiyan ang Senado, ang Kongreso, ang mga pinakamataas na kabinete. Tapos pwede rin by tradition, pwede rin isama ang lahat ng mga dating Pangulo at iba pang private citizen na maaring makatulong, no? So yung pag-ayaw niyang i-convene yan, parang ang indikasyon niya ni ayaw niyang makarinig ng ibang opinion, no? O kaya ayaw niyang magkaroon ng mas kompletong pagkaunawa, no, dito sa sitwasyon, no? Kasi yung karamihan ang nangyayari diyan kasi sa Security Council, ang purpose niyan ay parang magkaroon ng multiple views and perspectives, no? Para mas comprehensive yung maging approach mo. So kung ayaw niyang i-convene yun, parang ang gusto lang niya yung naiisip niya, ayaw niyang marinig yung opinion ng mga ibang tao at ibang sangay ng gobyerno na mayroon namang sanang ma-eco-contribute, no? Ang sabi naman po ng Malacanang, kundi man po National Security Council, eh yung mga former presidents na lang daw po ang iimbitahan sa Malacanang at posiblihingan po ng opinion ni Pangulong Duterte. Ano po tingin niyo doon? Well, again, no, mukhang pwede niyang gawin yun, of course, pero hindi yun kailangang isipin, no? Pwede niyang gawin yun anytime. So kung yan ang sasabihin niya in response to the call for the convening of the National Security Council, parang ang ibig lang niya sabihin is maghahanap lang siya ng kakampi, no? Pipiliin niya kung sino ang maaring makapagbigay sa kanya ng mga adviso na alam na niya, no, na panig na sa kanya. So tulad nung nakita natin doon sa huling nakipag-meeting siya kay Juan Ponce Enrile, parang malinaw na naghahanap rin lang siya ng mag-agree, no, sa kanyang mga pananaw. And talking about timing, attorney, hindi po ba para medyo late na rin, no, na he's nearing the end of his presidency at ngayon pa siya kumukonsulta sa mga dating presidents over an issue na matagal na rin po dapat tinututukan ng kanyang administrasyon? Tama yan, tama. Kasi nga, dapat nung umupo pa lang siya, no, na-convene na ito, or at least naghanap siya nga siya ng mga iba't ibang panig at perspektibo, no? Bago siya nagdesisyon na baligtarin ang polisiya ng Pilipinas tungkol nga dito sa West Philippine Sea. So, ngayon tuloy, kung kailan, kumbaga krisis na, kung kailan na malapit nang matapos ang termino niya at walang nagbago at in a way lalo pang lumala yung problema at saka lang siya mag-iisip na maghanap ng ibang opinion, tapos ang opinion pa niyang gusto ay yung lang sumasang-ayon sa kanya. So hindi nga maganda ang dating, no, nitong mungkahi niya na maghahanap lang siya ng opinion ng mga ilang dating presidente. May tanong din po sa inyo, attorney, si Robert Mano. Attorney, good morning. Itong sa issue pa rin po ng West Philippine Sea, opo, sa Senate po, si Senate President Vicente Sotto III, ang proposal niya, dahil umiinit yung usapin, dapat ang gawin daw po ay humanap ng private company or kapartner joint exploration sa West Philippine Sea para patunayan at ipakita sa China na sa atin pa rin yun at hindi naman daw pwede kumontra ang China doon dahil teritoryo ng bansa natin gagawin yung mga oil exploration. So mga ganun po bang activities ay makatutulong din po talaga para patatagin yung award na naibigay sa Pilipinas? Well, una, ginagawa na nga yun for the past several years. Naghahanap ng paraan nga na magkaroon ng joint activity or joint exploration. Hindi pa masyadong umuusad dyan dahil mayroong mga obstacle. So, I don't think na yun ang solusyon kasi nga part yun ng problema eh. Ang China, inaangkin yung mga katubigan natin, no, pinipilit niyang meron siyang karapatan dun sa mga likas yamang dagat natin, no? At ang objective niya nga ay makuha ito, no, at tayo ay pigilin tayo sa pagkuha ng ating sariling likhasyamang dagat. So, kaya nagkakaroon ng deadlock, ika nga. Hindi sila makalagpas dun eh. yung parang deadlock na yun, no? So, hindi yun, sa ngayon parang ang tingin ko dyan, hindi yun ang solusyon, no? Dahil sinusubok na nga yun nung administrasyon at hanggang ngayon wala pa rin nangyayari eh. So, hindi ko mo isipin niya na magkakaroon ng partner eh, mawawala na lahat ng problema. Opo. Si dating Senator Biason, attorney na dati ring AFP Chief of Staff, ang sabi niya dapat magkaroon ng uniform stand ang Pilipinas dahil delikado daw po yung paiba-ibang sinasabi ng Pangulo regarding West Philippine Sea. Ano po masasabi niyo doon? Eh, tama po si Senator Biason, no? Kasi nga nitong mga nakaraang taon, nakita naman natin yung mga parang kumbaga mga wild swings, no, pabali-baligtad na mga positioning o mga postura ng gobyerno. Tapos recently nitong mga nakaraang buwan magkakasalungat yung mga salita ng at o mga pahayag ng ating Secretary sa Foreign Affairs at Defense at yung sinasabi ni Pangulo, no, parang hindi mo malaman talaga kung anong posisyon ng Pilipinas. Ang nakikita lang ng ibang bansa ay hindi tayo nagkakaisa nga. At dahil doon, pag hindi nagkakasundo, hindi nagkakaisa, kahit mismong mga miyembro ng gabinete, eh, nagkakaroon talaga ng opportunity na ma-take advantage niyan ng kabila, no? Maari silang gumalaw, maari silang umaksyon dahil alam nilang hindi makakapalag ang Pilipinas kasi nag-aaway pa, no? Hindi pa sila nagkakasundo kung ano talagang position nila. So that gives them the opening, no, to take advantage of. Opo, kumbaga parang iba-iba pa, hindi pa sila iisa. It's perfect time, ika nga, ano, na para guluhin, para mag-intro tayo dun sa nasasakupan nila. Attorney, binabanggit mo kanina na dapat hindi pili yung kinakausap ng Pangulo pagdating sa West Philippine Sea at hindi lang yung papanig sa gusto niya o dun sa sinasabi niya, yung kakausapin niya. Sa inyo po palagay, sino po ba ang mga dapat talaga na konsultahin at kausapin ng Pangulo para magkaroon tayo ng isang solidong stand on West Philippine Sea? Well, siyempre po, no, itong issue sa West Philippine Sea para sa buong sambayanan nito, no, hindi po to batay lamang kung sinong nakaupo. Yung kung anong gagawin niya ngayon, magkakaroon po yun ng epekto sa mga susunod pang administrasyon. At ang posisyon po ng Pilipinas, base po yan, hindi sa kung sinong nagsasalita, kung sinong presidente, kundi kung anong ginagawa ng mga opisyal niya, anong mga pananalita ng lahat ng opisyal niya. Kaya hindi pwedeng nagkakasalungat, hindi pwedeng nagtuturuan, no? So, ang dapat niya talagang kausapin, no, ay lahat ng panig, pati na yung ayaw niya siguro gustong marinig, no? Dahil ang dapat na hinahanap natin ay ano ba talaga yung posisyon ng buong bayan, ng buong Pilipinas, ng pangmatagalan, regardless kung sino uupo dyan, no? So, dapat niya talagang kausapin lahat ng mga nagdaan niya na dyan sa proseso na yan o dyan sa issue na yan. Hindi lamang kay President Aquino, yung immediate predecessor, kundi na rin pati lahat ng nauna sa kanya, no? Na lahat ng mga na-involved yan sa issue na yan, no? Whether it's for or against their current position, kailangan nilang dinggin at kailangan nilang hanapan kung ano talaga yung parang consistent na stand ng Pilipinas na pangmatagalan, no? Na hindi base sa politika, hindi base sa kung anong gusto nilang ipalabas sa taong bayan, kundi sa kung anong nasa interes ng Pilipinas bilang bansa. Opo. Attorney, nung nakaraang araw, nabanggit po sa Palasyo regarding po dun sa bakuna na ang sabi, kapag naging matagumpay nga sila sa implementation itong bakuna, ay paniguradong magiging reflective ito pagdating sa 2022 national elections. Ito naman pong issue ng West Philippine Sea, if ever na manatiling ganito, left hanging, hindi nasolusyonan o walang concrete na ginawa ang Pangulo, eh magiging hatak din po ba yun doon sa administration bets pagdating naman sa election din? Sa tingin ko maaaring maging hatak kasi hindi natin maiwasan na para sa taong bayan, konektado yung dalawa, yung issue ng bakuna na galing sa China tapos po nung nangyayari sa West Philippine Sea. No, at ang crisis din ng pandemya, no, parang connected 'yan para sa taong bayan. So tingin ko magiging ano 'yan, magiging issue 'yan pagdating ng eleksyon. Attorney, talking about the need to have a unified stand dito sa West Philippine Sea, marami pong mga netizens yung nadismaya na hindi natuloy itong hamon na debate sana ni Pangulong Rodrigo Duterte at ni Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, na retired na nga po. Would you recommend na sana matuloy na lang itong debating ito para once and for all makita talaga kung ano yung posisyon ng gobyerno sa issue? Well, at this point, no, ginulo na nila. Sila yung unang nanghamon ng debate, tapos sila yung umatras. So parang para sa taong bayan siguro, parang tapos na yung issue na yun. No? Hindi na issue to na dapat pagdebatihan. Malinaw para sa taong bayan kung anong gusto nilang gawin ng pamahalaan. No? Hindi magdebate, kundi panindigan ng ating mga karapatan bilang bayan. No? So tapos na yun. Ngayon, dapat ang gobyerno, sundin niya kung anong gusto ng taong bayan na tumayo naman para sa Pilipino, no? At panindigan ng ating karapatan sa West Philippine Sea. No? Yun ang dapat na lang nilang gawin. Itong mga nakaraang linggo din po, sunod-sunod halos po yung pagpo-file ng diplomatic protest ng Department of Foreign Affairs hingga sa presence pa rin po ng China sa West Philippine Sea. Ito'y sapat na po ba na ginagawa ng gobyerno para makita tayo nagiging matapang naman laban sa China? Well, gaya na nung nasabi ko dati pa, no, yung mga diplomatic protest, isa lang po yan sa mga hakbang na dapat ginagawa ng pamahalaan. Tama pong hakbang yan, pero hindi po dapat huminto doon lamang sa protest. Kailangang in action ay nakikita na consistent doon sa stand na binibigkas doon sa diplomatic protest. So dapat yung ating pong Coast Guard, Navy, Air Force at ang mga Fisheries Bureau, dapat po lumalabas talaga sila sa West Philippine Sea at binabantayan nga nila ang ating mga likasyamang dagat doon at pinoproteksyonan na nila ang ating mga mamamayan sa kanilang paggamit dun sa ating sariling likasyamang dagat. At dapat tayo rin, papatuloy na natin yung parang naantala nating mga programa dyan sa West Philippine Sea dahil ayaw daw nilang maprovokan China. Dapat itutuloy natin yan dahil tayo sa atin yan likasyamang dagat natin yan. So tayo ang nasa tama kung kunwari mag-explore tayo for petroleum o kaya magpupumilit tayo na sundin ng ibang bansa ang ating mga laws and regulations para sa ating natural resources at environment, no? Dapat patuloy 'yon, no? Pakita natin na seryoso tayo, no? Hindi yung parang pinag-aawayan pa natin kung gigirahin ba tayo kung sakaling pilitin natin na o sabihin natin na ng China na sundin man lang ang batas natin sa environment, no? Huwag tayong gano'n. Kailangan ipakita natin na seryoso tayong gusto nating pangalagaan natin ang ating mga likasyamang dagat at panindigan nga ang ating mga karapatan dyan sa West Philippine Sea. Comparing it po sa ginagawa po ng Vietnam, kasi I believe si former AFP Chief Fabiazzo na kinumpare din po niya na ang Vietnam ay major trading partner din naman po ng China, pero pagdating po sa usapin ng soberenya ng kanilang bansa ay sila'y matapang naman laban sa China at pwedeng ganun ang gawin nating model sa pagtugon natin sa China. Ano po masasabi niyo doon? Tama rin po si Congressman Biason. Vietnam, ang relasyon niya sa China goes back 1,000 years. No? Napasailalim sila sa China noong araw, tapos nakapiglas sila. Tama po na kahit magkatabi sila, no? May land border pa nga sila. No? At kahit malakas nga ang trading relationship nila, ay naninindigan pa rin ang Vietnam sa kanyang mga karapatan sa kanilang karagatan. No? So dapat ganun din tayo, no? Hanggat malakas yung paninindigan natin, nire-respeto pa rin. Nakikita nila kasi itutulak na lang tutulak. Hindi nila nire-respeto ang pisanga, no? Pero kung makikita nila na hindi akong Attorney. Attorney, medyo sumasama lang po ang signal natin, pero maraming salamat po. Naku, napakarami po ninyo naging input sa ating pong talakayan ngayong umaga. Maraming salamat po, Attorney J. Batong Bacal. Siya po ang Director ng UP Institute for Maritime Affairs and the Law of the Sea. Maraming salamat po sa oras ninyo ngayon. Welcome po.